inyong lahat mga boss. Ayan, maraming salamat po sa mga lagi nagko-comment. Siyempre, mga nagla-likes ng ating videos. At sa mga laging sumusuporta sa ating mga videos. So, lalo na yung mga nagko-comment dyan na babasa ko po sila sa comment section. Medyo natatagalan lang akong mag-reply. So, pero lahat naman re-replyan po natin. Siya nga pala mga boss, binabati ko pala ng happy birthday kay Ma'am Ging Padilla. Yan, taga Paniki Tarlac po siya. Pero nasa ibang bansa po siya ngayon mga boss. Yan po, happy birthday po ma'am. Ayan. Para dalawang beses ko na siyang binati para pag hindi niya napanood yung isa, dito mapapanood niya yung pagbati ko sa kanya. Tapos ngayon pa lang mga boss, pupunta po tayo sa Matubog Project para i-deliver yung mga kinuha nating materyales sa Maxiwood kahapon. Kahapon po tayo kumuha ng materyales doon, mga PVC panel. Tapos pagkatapos doon pupunta po tayo dito sa Kamiling. Meron po tayong papasyalan na project, site visit. Tingnan natin kung ano yung ipapagawa niya. Tapos pagkatapos niyan pupunta po tayo ng Aguilar Project. Tingnan po natin yung project doon, i-update po natin. Okay, tapos tingnan natin kung may oras pa. Kung may oras pa mga boss, pasyalan pa natin po yung ibang project natin. Okay, so ngayon biyahe muna tayo. Ayan, no? So andito na tayo sa Kamiling. So dito sa Kamiling, marami na rin akong naging project noon kahit hindi pa ako nag-vlog. So yung mga architect dito, mga engineer, yung mga project nila, pinapasubcontract nila sa akin noon. So halos hindi na rin ako nababakanti noon nung hindi pa ako nag-vlog kasi may sarili akong project. Iba pa yung binibigay nila architect tsaka nila engineer sa akin. So halos dire-diretso rin kami noon. Pila-pila rin yung mga project natin noon mga boss. Nung nagsimula akong mag-vlog, ayan, lalong dumami yung nagpapagawa sa atin. So ayan, maraming salamat din sa mga mga nagtiwala sa mga project natin mga boss. Okay, dito na tayo mga boss. Ayun, no. Ricky, pakibaba itong mga to. Mall ka, boss? Bantigan muna natin dito. May papasok. Okay. Nasaan na yun? Nasaan na yung tricycle? Yung tricycle? Babalat to, sir? Oo. Ito, Rico, iba. Ito muna. Ano muna to. Ayan. Ito yung clip, oh. Pati mga ilaw mga boss dito na. Sara mo na lang na. Ayun lang, makapiright tayo. Lagyan ko na lang ng background mga boss. Background music. Sir. Okay. Diyan yung clip, tapos yung pag maglalagay yung electrician, ito may mga level yan.
May ilang meters, ganyan. Sige. Okay. So ayan na mga boss. Nalagyan ng partition. So ang kailangan na lang dito yung board. Pero magkuha ka ng corner beads dun sa bahay. Para dito, corner beads. Pag nagtakip kayo, dalawa. Meron naman dun sa bahay eh. Punta kami mamaya. Oo. Para dyan. So babagbagin pa ito mga boss. Para lumukuhan. Kasi ito yung magiging daan na. Magiging daan na to. Tatanggalin na rin ito. So medyo masikip pa lang yun kasi hindi pa nabagbag ito. Okay. So dito inayos na rin yung mga electrical. Pati dito inayos na rin. Ay wala pa pala dito. Wala pa si architect. Architect Oliver, wala pa? Good morning, madam. Madam, good morning. Deliver ko Ajay Kwan? Ajay Silawon? Deliver ko tan. Yan. Kabit dan talatan. Ito na makapagkalubda. Ay, kasi mabalinan. Yung madam. Ano nga ito? Ayan, nagano na sila. Tumataas na. Ito yung extension. So, kwarto, tapos kitchen, tapos yung labahan natin, tapos yung lutuan sa labas. So, yan yung gagawin dito. So hintayin lang natin si architect at may pupuntahan po tayo. Yan yung floated panel. Pupunta yan dyan tsaka dito. Dito, ilang piraso lang yata. Ano na yan? Mga 6 lang yata dito. Pero sa kanya na lang ilalagay yan pag nailagay na yung ano. Okay. Yung TV console. Yung isa sila na mga magbigasan. Igarad niya. Kunin natin itong nasilalim. Ayan, walang katulad. Lagyan niyo muna sa kwarto, hindi pa kasya. Mamaya tayo, lipat na lang namin. Medyo maano pa. Okay. Ayan o. So yung 3D animation na ito mga boss, makikita nyo dun sa first part ng video natin. Matubog, Kamiling, Tarlac, 3D animation. Tapos meron din akong ginawang 3D animation lang dun sa YouTube channel natin. May mga playlist po tayo rito. Ay, sa mga 3D animation may playlist po tayo. So i-play nyo lang po yun. So iba't ibang ano na po yung project na 3D animation. Ito yung magiging kusina nila. Kusina, tapos yung labahan, tapos kwarto. Tapos may lutong pa po doon sa likod. Madipin na pa na yung architect ito, Oliver. Tapos siyempre yung bubong na ito, dire-diretso na yan hanggang doon.
Okay, so dito po tayo sa side. So siya nga pala mga boss, yung septic tank na dati na ito nandito sa loob. So ang gagawin natin dyan, tatanggalin na po natin yan. Tapos babagbagin natin yan. Babagbagin na, no? Tapos tatabunan. Oh, yan, tatabunan na. Tapos yung gagawin natin, mag ano lang tayo ng panibagong septic tank dito sa side. Nasa labas na. So yun yung bagong gagawin natin dito, para hindi rin ampaw yung pagbabagbagan natin. Siyempre ano natin yan, ano yun, sip-sip dun sa ano, nagsisip-sip ng mga Poso Negro. Tapos tatabunan. Tapos panibagong layout po tayo rito. Ganun po mangyayari. Tapos ito pala yung ano, bandang lutuan ng yung dikalan, yung dikahoy. So nilabas namin para, dati kasi nasa loob yung lutuan nila. Ngayon nilabas namin para hindi na umano yung usok dito sa loob. Okay. So pagkatapos na ito, siyempre magbibim pa tayo. Tapos pwede na tayong mag-process. Yun po yung gagawin natin dito. A few hours later. Okay. So ayan, dito na po tayo mga boss. So ito yung meeting, ito po yung address na pupunta natin. Pao second. So dito sa may Alcacrais Water Station. Ayan. Ayan, shout out kay Sir Alan Akbar Moreno. So hanapin natin dito si Jenny Moreno. Hello ma'am. Asawa niya siguro mga boss. Ganda lang bahay mga boss, no? Wood look. Ganda. So napunta ko na yata noon ito nung hindi pa ako nag-vlog. Parang nakausap ko na rin yung may-ari na ito noon. Oh. Dahil lang iba yung gumawa nung kisame niya, hindi po ako. Hello ma'am. Ay, di ba ma'am? Hi. Ay, alam mo na, di lang saan ba hindi? Sikan, lang saan? Ay, mga boss mo. Ganda. Okay, so yung gagawin dito na sinasuggest nila sir, yung A-type na house. So may poste po tayo dyan na gagawin. Tapos parang nakahang po siya, nakalibel po siya rito. So makikita niyo po to. So nakalibel po dyan. So dyan po yung yung parang pinaka-balkon ng A-house natin. Nakalibel po dyan. So yun po yung pinag-uusapan po namin ngayon. Tapos meron pa po siyang balak na ipagawa rito na pavilion. So sa ngayon po pala mga boss, sa ngayon mga boss, ang pinag-uusapan muna namin itong A-house. So yan mga boss, yan muna. So yan muna yung pinag-uusapan natin. Tapos i-design na lang ni architect. Magsasubmit kami ng drawing tsaka estimation para dito. So dito lang po ito sa Pao Second. Okay, so kinakausap pa rin namin sila sir. So nasa abroad kasi si sir. Ayun, okay, so tara na mga boss. So ayan, kinuha muna namin mga information para doon sa drawing. Ayan. So tama nga, ito nga yung pinuntahan ko noon nung hindi pa ako nag-vlog. So matagal-tagal na, mga 13 years ago siguro. So bago ito bago pa nalagyan ng mga bintana yan, punta na ako. So tara, lakad na tayo. Okay, so ayan, bumaba na po si architect dito sa sa Cameling. So may pupuntan pa po siya doon sa binabanta niyang project doon sa may Batangas. So tayo naman, pupunta naman tayo sa Aguilar, Pangasinan. So update po natin yung project doon. So tara, samahan niyo muna ako mga boss.
Okay, dito na po tayo sa Aguilar Project. Update lang po natin mga boss. Madam, good afternoon. Well, madam, parang malito eh. Mother ni Sir Noel. Shout out kay Sir Noel Poliosco. So ito pa yung bahay niya. Ano, nakapag-skim coat na po tayo rito mga boss sa labas. So yung nakikita niyo mga hindi na nasilyahan, floated panel po yan nilalagay dyan, kaya walang masilya. So lalagyan po natin ng floated panel yan. Patay ka mo lang. So update tayo mga boss. Sige lang. So break time mga boss. Ayun. So papalagyan pa na sir ito ng kornisa. Ayan, sa may gilid na yan. Lalagyan natin. So nakapag naman na. Tagip na po tayo lahat. Tapos dito hindi namin tinuloy yung kornisa kasi may pa rito mga boss. May ilalagay pang hanging cabinet. Tapos dito sa master bedroom, ayan. So yung mga boss. So yung ginamit pala natin skin coat dito, yung Mondo skin coat ng Davis. Ayan o. Ang ganda siya. Okay na rin dito. So bumili na rin pala sila ng tiles para rito mga boss. Sinaman ni architect si Sir Noel na bumili ng mga tiles doon sa City Hardware. So sa City Hardware po sila kumuha. So kompleto na po yan mga boss. Okay, so dito mga boss, nilagay na po yung natin mga boss, yung spandrel. So wood grain po siya, tapos yung roofing niya dark gray yung nilagay natin roofing. Tapos skin coat, nakapaglagay na po tayo, check. So mga ibang cladding na lang po yung hindi pa nilagay rito. Pinaino na lang po natin magmasilya. Tapos darating pala si dito si Romel Saplan Fernandez para pa-estimate itong natin mga bintana tsaka pintuan sa po siya, glass aluminum. Yun po yung business niya. So siya rin yung naglagay ng bintana natin doon sa bahay nila tatay. So kung natatandaan nyo, so pwede rin po kayo magpa-estimate. Ilagay ko na lang po dyan sa screen yung mga boss, Facebook niya para mag-inquire po kayo. Okay, so dito hindi na natin lalagyan ng downspout dito mga boss. So wala nang downspout. Makakasira kasi dun sa design ng natin ng wall. So yun yung usapan namin. Siyempre nakakaisar na lang po yan kung papalagyan niya. So alam niya naman yung mangyayari dyan pag pinaglagyan natin ng downspout. So baka maano yung mga design natin na sira. Pero pwede pa rin naman lagyan. So kunting bagay lang naman yon. Tapos dito, ayan, masilya lang po sila. Libutin lang natin mga boss. So nakapaglagay na rin sila ng cladding tiles. Tiles na lang po yung nilagay natin dito. So kompleto na po ito mga boss, yung mga tiles natin pati sa loob. Pinili po yan ni Sir Noel kasama si architect, sa Architect Oliver. Tapos yung septic tank okay na rin. So ito yung septic tank nila. Oro, mata, plata, oro, mata. Okay. Okay na. So pintura na lang. Okay na. Tapos ito nakapag-tiles na rin po sila doon banda. Pinuuna natin yung wall bago itong flooring. So ganun din dito sa master bedroom. Ayan o.
Okay, so pagkatapos tayong mag-tiles, pwede na tayong mag-assemble ng cabinet para dito. Assemble tayo. Modular cabinet. Tapos dito pala mga boss, sa may living room, pinag-uusapan pa po namin sir yung TV console tsaka yung floated panel. Tapos meron pa po dito tubular. May tubular pa po yan hanggang sa taas. So ito yung hallway. Tapos dito naman sa may hallway, balak ko sir na palagyan ng floated panel ito. So ang problema lang doon, pwede naman nating idikit yung floated panel, kaya lang mas maganda pa rin kung naka-clip siya tsaka nakabarena. Ano pa naman yan, nasa taas. Kung ididikit natin yan, syempre medyo matagal-tagal natin hawakan yan bago kumapit. Tapos may kornisa na rin kasi. So pag naglagay tayo ng kornisa rito, ay ng floated panel, yung kornisa may tatago na. So yun isang problema dito. So yung isang problema pag naglagay tayo ng floated panel. Siyempre mas maganda pa rin yung floated panel, naka-framing, naka-clip po siya. So kung gano'n yung gagawin natin, tatanggalin natin itong gypsum board tapos ilalagay natin yung floated panel. Ganun po yung magiging trabaho na mangyayari dyan. So magbabaklas po tayo. So papaliwanag ko na lang kayo sir. Tapos dito, sinabi ko rin kanina, babalik pa yung mga magkukornisa nito. Palalagyan natin ng kornisa yan doon sa may cove design dito sa may gilid. So papalagyan natin ng kornisa. So yun lang naman yung wala pa dito. Tapos yung kulay dito sa ceiling ay pure white lang. Tapos dito sa interior may sinensi sir na mga kulay. So yun na lang po yung i-apply dito. So unahin lang muna natin itong preparasyon. So skim coat muna tayo. Baka next week pwede nang mag-tiles dito. So makapag-tiles na tayo next week. So marami na magkatrabaho dito. Sa ngayon 6 lang po sila na trabaho ngayon. Kasi kukunti pa lang naman yung mga materyales na gagamitin. So yun lang naman yung update dito sa Aguilar, Pangasinan. So hintay lang na lang natin si Sir Romel para may pa-estimate itong mga window tsaka door. Yun na lang yan natin. Pero nag-send na rin ako ng mga sukat noon sa kanya. Mas gusto niya siguro makita ng personal. Kaya sige, hintay na lang natin. Nandito naman tayo. At isa pa, malapit lang naman siya rito sa project natin sa Aguilar. Oh sir, basta? Ano? Ay si Sir Romel sa Plan Fernandez. Yung sinasabi kong magaling gumawa ng ng mga windows, aluminum windows and door. Kumusta? Kamusta po? Kumusta sir? Long time Long time no si sir. Dami natin project ngayon tamang-tama lang. Tama lang. So ito yan Ito yung sak. Nung pagsabi sa kalsip, kabisado ko na kako. Medyo naligaw lang ako kung anong puro. Kasi tatlo pala yan, napapasok. Oo. Ay, dun sa may hindi simentado yung Yan, yung sukatin mo. Binigay ko rin yung yung mga sukat na ito sa Facebook. Oh, binigay niya, nakita ko na. Nakita mo na? Ito, ayun, yun yung i-call natin para sige. maganda sir. Sige sir, i-call ko. I-call mo muna. Tapos pati yung mga doors andun na rin, di ba? Oo. Pag ano mo na rin. Kung ano to sir? Layout to finish. Ano mga boss? Sige. Okay, so habang hinihintay natin mga boss, ipakita ko na lang dito yung perspective na ito sa screen. So ayan, ganyan po yung mangyayari dyan pag natapos. Ayan, so ayan, pati mga mga lights nya, cladding, tiles. So ayan, nakalagay po dyan. Okay. Na rin ako. Ayan mga boss, si Sir Romel Fernandez. Di ba ikaw rin gumawa doon kay kay Boss Regs? Ayun, yung project ni paring ready doon sa sa Lawak yun Lawak, Pangasinan kay Ate Ruby. Siya rin po yung nag-install nung doon. Salamin. Siya po yung nag ng mga sa may bintana. So, yung mga boss, kung gusto yung magpagawa sa kanya,
So ilagay ko na lang dyan sa Facebook, ay sa screen yung Facebook niya mga boss. So kontakin nyo na lang po siya. So na-testing naman na natin. Tapos doon sa may San Carlos, siya rin po yung nagkabit ng ano doon, ng mga bintana natin doon sa Payar. Sa design nyo. Payar pa, Housing. Ayun, mini house. Hiruna, hiruna ba yun sir? Doon sa Tarlac. Yung sa bahay nila tatay. So siya rin po yung naglagay. Okay, so tara na rin mga boss. Ayun na tayo. Tignan lang ako. Sige. Sa Facebook. Ayan, sa Facebook mga boss, makikita nyo dyan sa screen ha. Okay. Sunod ulit, nakapag-install na ka. Sige sir, ingat na lang. Okay, so ayan, pina-estimate natin. So nasa 100. Nasa 100,000 po yung estimate niya. So wala pang screen yun. So yung analog lang na kulay brown yung framing niya, tapos brown din yung salamin. So 100,000 po. Pati na yung sliding door. So tara na mga boss. Okay, dito na po tayo sa bahay mga boss. Ayan oh. So magaga pa. Ano yan? Ano sabi mo? So, yung best vlogger. Really? Wow, thank you. Ikaw kuya, sino the best vlogger? Ma-vlog, Lilia vlog. Wow. Oh. Ate. Sinong the best vlogger ate? Ha? Okay. Kiss mo ako. Kiss mo ako. Thank you. Si kuya walang kiss. Oh, okay, thank you. 1 trillion kiss yun. Okay. Dami naman. Si ate walang flying kiss oh. Flying kiss. Ayun. Tayo mga boss. Punta ka tayo doon sa likod mga boss. Punta tayo sa likod. Tingnan natin mga gumagawa ng modular cabinet. So ito yung modular cabinet dito mga boss. Pupunta ito sa Santa Ignacia project dito sa Rizal Street. So yung dito sa kapitbahay namin tapos na. So hinihintay na lang po natin na ikabit yung granite para balikan natin at may vlog ulit. Pakipatay nga yung tugtog muna. Pakipatay boy tugtog. Kill the music. Ayun. Okay, so ito yung pupunta sa Santa Ignacia project. So may concrete countertop na po siya. Ay, concrete counter na po yun. Bali, ang gagawin na lang natin, mga cabinet, isusuksok na lang po natin doon sa ilalim ng concrete na countertop nila. Counter nila. Tapos yung hanging cabinet. So yun po yung gagawin natin doon. Tapos yung ceiling. So pati yung ceiling ipapagawa rin sa atin. So wala pang ceiling yung ano doon yung paglalagyan natin ng cabinet, kitchen cabinet. Okay. So yan, sa ngayon ang ginagawa natin, tabas muna tayo. So andito na yung skeleton, yung framing ng ano natin, ng modular. Siyempre meron din tayong cutlass dyan. So makikita nyo may mga sukat yan. Tapos cutlass meron din tayo. Nasaan ba yung cutlass natin? Ayun. Ito yung cutlass natin pag magtatabas tayo ng board. So madali lang naman itong gawin. Punta lang kayo sa www.cutlass.com sa Google, i-type na lang po sa internet. So yun, pag na-type mo na lahat ng mga board na kailangan ninyo, bahala na si Cutlass Atomizer na gumawa ng ng ganyan. Tabasin yung isang board. So walang tapon pag ganon. Tapos ayan yung gamit natin, table saw, siyempre, tapos yung aging machine natin. Siyempre mga gamit natin, mga circular saw, may heat gun. Yan mga kailangan natin mga boss. Okay. So yan lang naman mga boss. Okay, so ayun, isa-shoutout ko pa sana yung mga kaya lang lobat ako. So ayan, hanggang dito muna yung vlog for today natin mga boss. Maraming salamat po sa laging sumusuporta sa ating channel, sa mga nagko-comment, sa mga nagla-like. Yan, huwag niyong kalimutan na i-like po itong video natin bilang suporta sa ating channel.
Okay? So magandang araw po sa inyo lahat at God bless.